Hello guys, pupunta kami sa taniman ng aking mother-in-law doon sa pinakadulo. Ayan, samahan niyo ako guys. Tara! Ayan, ganito yung buhay dito sa probinsya ng Bianan ko. Ayan, ito yung sakahan nila. Sa ngayon ay wala pang palay, wala pang tinatanim na palay. Ayan, ayun yung asawa ko, nasa unahan. May gagawin kami dun sa taniman ng Bianan ko. Mag-grass cutter siya ng mga damo kasi matataas na daw. Ayan, yun patubig ko. Ayan, dito ako kasi hindi na makadaan doon. Malawak po yung taniman dito, kaya lang ang lupa ay masyadong kaka-harvest lang nila ng kamuting kahoy. Magbabagong tanim na naman sila ulit. Ayan. Aalis kami ng mga damo. Ay siya lang pala kasi hindi ako marunong. Ayan o, may mga papaya. Ayan. Nag-video na ako dito dati. Mayroon na ako mga video dito dati. Ngayon lang na naman ako nakabalik. Ngayon na naman lang kami nakabalik kasi nag-birthday yung biyanan ko. Kaya ngayon na naman lang kami nakapasyal dito sa kanila. Ang daming mga puno ng saging dito guys. Yan o. Time check for 4:20 PM. Ang daming sagingan dito. Ayan yung aking asawa. Nag-grass cutter na siya ng mga damo. Ganyan niya pag nauwi dito sa kanila. Natulong siya sa kanya mga magulang para asikaso dito sa bukid. Dito sa mga taniman ng kanyang mga magulang. Kasi nga yung papa niya ay hindi na masyadong nakakapagtrabaho dito sa bukid kasi may edad na din. Tapos yung mama niya hindi naman kaya mag-grass cutter ng ganyan. Kaya pag matataas na yung mga damo dito, nagbabayad sila ng mag-grass cutter. Kaya ayan, pag nakakauwi kami dito, tinutulungan niya ng mag-grass cutter yung magulang niya para hindi na magbayad, di ba? Diba guys? Ayan. Napakasipag niyan. Ito yung lawak ng kanilang pinagtataniman. Madami dito mga saging. Yan, mga yung maliliit lang na puno ng nyog. Yan. Pero meron namang malaki. Ayun o, napakataas. May katabi pang buwan. Labas na yung kalahati ng buwan.
may bago na naman na tanim. Bagong tanim na nyog. Yan, punla. Ganda oh. May papakita ako sa inyo guys, oh. Puno bunga ng saging. Ayan, oh, diba? Fresh. Oh. Ganito dito, lahat fresh talaga yung mga gulay. Ayan, diba? Ayan, madami na siyang naalis na mga damo. Ayan, malinis na dito. Doon na siya sa unahan. Hindi ako masyadong lumalapit kasi tumatama yung mga damo. Ganda lang dito guys manirahan kasi napakatahimik talaga. Walang maraming tao. Yan. Tahimik lang. Puno lang ang makikita mo. Puro puno. Ayan, iipunin namin ng ganyan yung mga damo para pag tuyong-tuyo na siya ay sisindihan na lang para ayan, maalis na sila. Ayan, marami pa dito mga damo. Kailangan ilagay dyan. Ayan. Meron dito guys, napaka baba lang na puno ng niyog. Ayan o, diba? Nakahawakan ko lang siya. Napakababa lang niya. Madami siyang bunga. Kabila o, ang dami niyang bunga. Napakababa lang niya. Yan o. Halos mataas lang sa akin ng konti. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog, ang aking video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para sa mga bagong uploads na videos and more updates. Maraming salamat guys. Thank you so much sa lahat ng support and sa mga laging nanonood sa aking mga vlogs and videos. Thank you guys and God bless. Bye!